isang titimpo nga pangtid tayo ti agmay-may sa tayo nga kanwa tayo lang niya po Diyos at importante lang na hindi ay nga ikan tayo ti tiempo nga tayo lang niya po Diyos at no maikan ti tiempo nga pumigsa mang-ala tayo ti pigsa niya po Diyos nga edad na kada tayo kasla ang-charge ti battery nga pabigsahan na ti bagi tayo ti spiritual life tayo. So importante lang na kata namin minsan nga Sundays kata di manong kanang isoro kata insoro na ti Deuteronomy chapter 31 and chapter 32 kata ikipanong ko ituloy tayo tayo dito iginalipas tayo ti Deuteronomy tapos tikas kata malipas tayo ti Deuteronomy kata manong natawan nga narugyan tayo ti Deuteronomy kata ilipas tayo pa basis the scripture tayo kata Deuteronomy chapter 32 verses 48 to 52 aging na chapter 33 verses 1 yan na verse 29 and then chapter 12 verses 1 to verse 12 kaya nga sawan kata medyo ating tugbasit pag-adalan tayo nga sasaw niya po Diyos iti Deuteronomy. Ngamit ti Deuteronomy, naadal tayo di chapter 32 and chapter 31. Naadal tayo nga unay ni Moses kalagiti Israelites nga kasakwalan nga respetuhan da dagiti leaders da. Kata iti amin nga churches kata oray ni Apostle Paul ijay 1 Timothy chapter 3 kata importante na unay nga kitaan dagiti namati nga respetuhan da dagiti leaders da. So tibay sa nga responsibility ti amin nga namati kata respetuan dagiti leaders da. Kani tibay sa pay kata nga inunay ni Moses kalagiti Israelites kata importante la unay nga denggenda ag dengegda kalagiti sasaon niya po Dios. Ta ti panagdengeg tayo ti sasaon niya po Dios kata iso ti mangibaga iti husto nga aramid tayo iso ti mangibaga mangiturong iti amin nga aramid tayo panagbiag tayo akas anak niya po Dios. Kan iti may nga importante nga han nga liplipatan ko ba dagiti Israelites kata ti panamati da iti warnings niya po Dios. Nagado ti warnings niya po Dios iti sasauna kasapulan nga amin nga tatao na amin nga namati kini Jesus Christ kasapulan mo nga denggenda ti amin nga warnings so no ti pagdaan niya po Dios kadakwada. Iti chapter 32 verse 40 to 52 kat mabasaan ti chapter 32 verse 44 to 47. Chapter 32 verses 44 to 47. Moses came with Joshua son of Nun and spoke all the words of this song in the hearing of the people. When Moses finished reciting all these words to all Israel, he said to them, "Take to heart all the words I have solemnly declared to you this day, so that you may command your children to obey carefully all the words of this law. They are not just idle words for you, they are your life. But when you will live by them, you will live long in the land you are crossing the Jordan to possess." Wala nga imamatong dyan panto, take to heart all the words I have solemnly declared to you this day, so that you may command your children to obey carefully all the words of this law. They are not just idle words for you. So, dagiti sasaon niya po Diyos nga imbaga ni Moses kadagiti Israelites ka pala na take to heart, ipapuso yun, dagiti sasaon nga imbaga kada kayo. Dagito nga imbaga kada kayo, han nga idle words, awan ti serserbi na nga sasao. Mudi nga dagito yung kata, adi ti pagbanagan na, iti panagbiag yun. Diba isang promise lang ito, katuna na, no mapang kayo dyan, promise lang nga intandihan po Diyos kada kayo, kata, no surutan nyo amin na gito nga imbaga kada kayo nga imbaga niya po Diyos magkanya pa na ni Moses kata agbiag kayo nga atidug ijay lugar nga inkari niya po Diyos ijay.
nga kahit nasaon kat ganahasan niyo ti panagbiagyo uray dito ilubong kat ganahasan niyo ti panagbiagyo nga kadwayo ni Apo Dios. Ansi kamaptangan dyan panbiyag ni anak ni panbiyag nito o duli sa pagkanas siya na relationship siya sa Apo Dios. So manipod iti namati tayo, manipod iti namuan tayo ngayon ni Kristo akas mangisarakan tayo kat adan nga iti relationship tayo kanay Apo Dios kat adan nga iti nailundum mga ragsak tayo, nailundum mga haan nga ma-express, unang nga ma-express, ibigay tayo nga talaga nga nagganas, nagpintas ti ada ti relationship na kini Apo Dios. Gusto nga panan Moses Solon Skera kat hanyo ko mga adaywan dagito nga sasawang nga ito kada kayo. Ada dagiti sagot nga inbati ni Moses kadagiti Israelites tayo di last chapters iti Deuteronomy kata ibagbaganan nga iso na kata matay isonan kuno alaan ni Apo Dios isonan. So sagbay nga matay ni Moses kata ada ti in bagana kadagiti Israelites. Nandanin nga matay ni Moses kanta pananay si Psalms chapter 90 verse 12. Si Psalms chapter 90 kat insurat ni Moses nga idi adada ijay Kadesh Barnea. Idi Kadesh Barnea dagiti nagproblimaan dagiti Israelites kaya po iti handa nga panagdingdingon kani Apo Dios. Iso nga idi nag-speech ni Moses kata insurat na ti Psalms 90. Katukunan na ito verse 12, no kahit yung mabasahan, whole chapter 90, kata kita din imbaga ni Moses ije kata may panggap kadagi ije inararamid niya po Diyos kadakwada, ije Kadesh Barnea. Nga madat in quote na ito verse 12, panana, so teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. Ti kararag ni Moses dito ito tulungan na kami, tusuruan na kami nga mangbilang kaligiti andaw mi. Kahit na asawan, suruan na kami nga agbyag nga hosto. That we may gain a heart of wisdom. Kasapulan tayo ipangigay na po siya sa mambiyag ito ni hosto siya doon. Yeah? So kato, teach us to number our days. Pigay lifespan dito. Oray chapter 90 verse 12 at chapter 90 kata imbaga na dyan nga the lifespan ti tao kata 70 to 80 no ada pa lang titig sana no oray no maabot mo diyan nga tawod kata nag-ado ti aray na so ada dyan so nakasurat din ang imbaga ni Moses dyan iso nga kahit nakasawan iso nga pananiya to oray dyan pa nagbiyag tayo nga oray mo umabot tayo ti 80 90 kata panana teach us to number our days aray so suruan na kami nga usar iti tawon nga ito mo kada kami. Hadya pa mga iman tayo siya dyan na anak na napasyos Japian tayo so the lifespan dyan inahan na napasyos bibiyag tayo dyan dugong kata matudang kita ko ang hosto dyan mabiyag ni hosto. Nga moray panawan ni Moses dagito Israelita kata ada inbati na nga sagot para kadakwada kan para kada tayo matlang. At sa siya mo dyan unan tayo dyan pasinan Moses kata in kwanto iray blessings to sunan tayo Israelites from sa gaysa nga tribo kadagiti sa gaysa nga tribo iti Israel kata sinagaysa na nainton dagiti blessings na kadagiti Israelites kadagiti kada tribo iti Israelites manapsit iti maysa nga tribo haan nga naganan dito iso ni Simeon nga mahakwa mo na apay nga haan nga nainayon dito ngam ani dagiti jay kata adat inton ni Moses nga blessings na kadagwada dagiti blessings kata nagapo kani Apo Dios matlang ni Moses kata no makisao nga kadagiti natataangan uno dagiti leaders iti elders kata usaran na usaran tinagan ni Apo Dios kata no kita tayo kata ni Moses kata talaga nga i-recognize na nga amin nga agapo iti ibagana kata isot ti leading ni Apo Dios tapon ko na kata daytoy ti kuna ni Apo Dios itinagan ni Apo Dios dagito yung usaran na tapos usaran ni Moses tinagan ni Apo Dios importante lang ko na kada tayo nga namati kini Jesus Christ kani Apo Dios nga
iti pagbasaran ti amin nga arami din tayong pama kata maibasar iti ibagbagan ni Apo Diyos matlang. Iti muna nga ibagbagan ni Moses kadakwada kata iti gloria ni Apo Diyos. Iti glory ni Apo Diyos we know iti dayaw ni Apo Diyos chapter 33 verses 1 yan ang verse 3. Pakada timang basa kada tayo. Verse 1 in verse 3, chapter 33. Okay, verse 1 in verse 3. Deuteronomy chapter 33, 1 and 3. These are the blessings that Moses, the man of God, pronounced on the people of Israel before he died. Verse 3. The Lord loves his people and protects those who belong to him. So we bow at his feet and obey his commands. No, sa Diyos, panto kata, these are the blessings Moses, the man of God. So nasa na na-connect ngayon niya po Diyos naga ni Moses mo na these are the blessings of Moses, the man of God. Kata sa lang kata, itinsurat ni Moses diya kata, itinusar natin naga niya po Diyos. So tatnohan na iso timang anay hidayaw, kata dapat niya po Diyos timang anay hidayaw. Ini gloria. Ni Moses kat nagserbi kini Apo Diyos manipod Mount Sinai wino Mount Horeb. Idi napanijay Mount Horeb nagkapo ijay Egypt idi pinanawan natin Egypt kat napanijay Mount Horeb. Kat nagserbi kini Apo Diyos ijay babani iti panangaywan kadagiti iti karnero. 40 years na nga nagaywan iti karnero ijay Mount Horeb. Hinugot man ni Apo Diyos nga agserbikan ko na, so nga insubli ni Apo Diyos nga mapanijay Egypt. Kat hindi napanijay Egypt, kat inusan ni Apo Diyos nga mangiruar ka nagiti Israelites. Kat hindi ruar na nagiti Israelites, kat insubli ni Apo Diyos mananijay Mount Horeb, Mount Sinai. So kita tayo kat isuti, ingkas na ni Apo Diyos nga nang usar ka ni Moses. So oray ni Moses kata talagang kasla ididamo kat agdidid isuna ngem idi nakita na ngayti na recognize natin kinangato ni Apo Diyos kata nagserbi kini Apo Diyos nga si tatatneng nga nagserbi ni Moses kani Apo Diyos. Sa siya mo dyan nga sana Moses ni Glory na napasyos kat si Mount Horeb noon tayo noon anto ngay kayo dyan man siya dyan siya. Ito nakita ni Moses jay kayo nga agap apoy nga han nga may dito. Kat nakita na ngay jay Glory niya po Diyos. Tapos iintad man na niya po Diyos jay 10 Commandments many years later after siya. Many years later kat nakita naman ngay Glory niya po Diyos. Iintad niya po Diyos jay 10 Commandments na. Ngam nakakaraw nga nang kitaan na iti glory niya po Diyos kat iti nagkaragiso na para kadagiti Israelites. Iti kanayon nga kararag ni Moses nga para kadagiti Israelites kat nakita na iti glory niya po Diyos. So nagpintas gayang nagkararag tayo para kadagiti dado mga tao. Kani Moses kat iso ti kaskastana. Talaga nga impakita na ti ayat na kadagiti Israelites. Warnay kayo sana ni Moses sonan Miriam tan sonan Habakuk. Basta di life ng Habakuk si story ng Habakuk tan si Miriam. Hindi nakita na nga jay glory niya po Diyos. Nakita na nga talaga kasjay gayam ti glory niya po Diyos katalaga tirimuar kadakwada kata nagkantada. Nagkantada ito panagdaydaya dati niya po Diyos panaghihamanda ito panagipakita niya po Diyos iti gloria na kadakwada. So, mas closer in relationship tayo sa nanapasyos at masas tayo kinangato na napasyos si life tayo katap unpuday kinangayod na napasyos. Rumuarte kinangato niya po Diyos nga makita talaga nga kasapulan na ti respeto kin tayo nagkapokal tayo. Iso ti nakita ni Miriam ni Habakuk ni Moses. Iso nga inunan siya ko ta kinangato di siya yun na napasyos ng kansyon nila. So kaya nga oray ni Apostle Paul kata oray no rigat ilaklak amon na kata agkanta pa lang ni Apostle Paul.
Di ba hindi na minsan ni Apostol Paul kani Silas kat na ibalod da. Ora ide katenghani tarabi kat kantada. Taamuda nga ni Apo Diyos kata iso te kanatwa di amin. Nakita niya ti dayaw ni Apo Diyos, glory ni Apo Diyos. Ni Moses kata nakita na ngayon nga ti ayat ni Apo Diyos kata talaga nga nagdakala unay. Iso nga indikan na ngayon ti importante nga panunutan kan ipakaamo ti parabor kan kaasi ni Apo Diyos. Inaknanan Moses pasya inaknanan Moses pasya kinapatid ni kaasi tan parabor na Apo Diyos. Tapa nota nasas na ni Moses jen na dagiti Israelites kat kanayon ngay nga agbaso-baso da. So manipud iti pinanawan da iti Egypt nag-cross da before nag-cross da iti Red Sea kat nag-complain dagiti Israelites. Tapos iti pinanawan da iti Red Sea man nag-complain magin dagiti Israelites kapoy iti awan ti makan awan ti danom. Nakita ni Moses nga dagitoy nga Israelites kat talaga nga kanayon nga agbaso da. Nung nakita niya po Diyos nga kanayon, nakita ni Moses nga kanayon nga ipakita na ti parabor kan kaasi na kadagiti Israelites. Gusto nga inikran na iti patag dito yung aramid niya po Diyos kada kawada. No, inoy kumpara tayo. Oray iti nagrugi tayo nga nagbalin nga anak niya po Diyos kata no talyawan tayo nga itibiyag tayo kata kanayon nga ada pati pagkamalian tayo. Kanayon nga ada ti pagbasulan tayo iti panunod tayo iti panangkita tayo. Ada nga dagiti talaga nga makita nga pagbasulan tayo. Ngam ano dagito ito kita tayo kata makita tayo nga niya po Diyos kata talaga nga managparabor iso na. Kata panana inawagan na tayo dagiti Israelites nga special nga tatao na. Ibakan sa kata jo kata inawagan mo na po Diyos din sense kito. To dagiti Israelites kata inawagan na nga dagiti Israelites kata they are my special people. Panana ngam iti New Testament man panana dagiti namati kini Jesus Christ kata saints isuda. Santo isuda. So wala tayo gan kata nagbalin nga santo iti sangalan niya po Diyos babaan ni Kristo. So mabalik nga awagan tayo di may sakit na sa iti santo. Tati iso di pa nang awag niya po Diyos kada tayo nga yan. Santo ken Santa, ang Santa Claus. Nagpintas ni baga ni Moses jay kasasaad tayo iti sangwanan niya po Diyos. Kasasaad iti Israelites iti sangwanan niya po Diyos. Panana iti chapter 33 verse 3. Panana iti verse 3. Surely it is you who love the people. All the holy ones are in your hand. At your feet they will bow down and from you receive instruction. No, giminakahan ba dyan verse 3, malakay pare. Tapos namnam do pare pasin doon yung kwantoy. Kwantoy verse 3, surely it is you who love the people. Kwantoy sikan dyan siyos at sinmak mo iray totoong. Sinmak siya ito na naposyos dyan totoo to. Tapos kwanto pa all the holy ones are in your hand. So, gapot a sense ito, holy ones ito siya sa naposyos, we are in His hands. Agas ang imangay dyan na samak na naposyos na suman si Katajo, we are in His hands. And John chapter 10 verse 28, no one can snatch out. No one can snatch si Katajo na naposyos, si hands na naposyos. So, John chapter 10 verse 28, what connection to si Deuteronomy chapter 33 verse 3. We are in God's hands and no one can snatch. So, ang skado so haman mo tayo, agas sa miman dyan na kapanugdan na po siya sa skado no man. Dagiti Israelites kat nagpintas nga iti kaskasta niya po Diyos kada kwada. Kasla in-embrace na isoda. Tapos hanla nga in-embrace isoda, kasla
sinakbat to. Sing sinakbat to ira. So tayo Israelites katapon to, sing sinakbat na naposyos ira, tapos sing in-embrace to ira, inaklog to ira. At kasi ito mo siya sang wala naposyos. Hindi nagbalin tayo ng anak niya po Diyos, baban kini Kristo kat so pinaramid na kada tayo. Kasla ada tayo iti mana nga in-embrace na, tapos oray iti panagbiag tayo dito lugmong katakasla sinakbat siya ito. Naman. Kaya kayo sinakbat siya ito. Binaklay na tayo. Kaya po Diyos. Kasi hadya kita nung kita talaga nga nagpintas nga panunuton tinaramid niya po Diyos kada tayo. No maawatan tayo nga hosto tinaramid niya po Diyos kada tayo kata rumwar ti panag-ayat kan panagdayaw tayo ken kuana. Madilig ka pa rin palari. Para pa to Deuteronomy chapter 28 verse 9. If you obey the commands of the Lord your God and walk in His ways, the Lord will establish you as His holy people, as He swore He would do. At why promise na napasusunod kara, dyan if you will obey His commands, and walk in His ways, the Lord will establish you as His holy people. So nung taira Israelites siya talagang i-establish to dyan totoo to ira. Hadya Israelites malipot hindi kan itatak at nalipatan tekaaduan kadapadak nalipatan gan niya po Diyos. Ngum umay po tiempo nga dagiti Israelites kata mag-amuan nga gusto niya po Diyos. Amin da kata agrok babda nga dayay niya po Diyos. Iti 7 years tribulation no magpas rapture kata dagiti Israelites may naman ira. Tapos panunutan da kasapulan tayo magpagsongan. Makita da nga niya po Diyos na ang Diyos nga pagsirpian da. Iyayat kaasi ken parabor niya po Diyos kadagiti managbasol ti dakal kuma rason no ti saan tayo panag iyayat kaasi ken parabor niya po Diyos kadagiti managbasol ti dakal kuma rason no iti saan tayo panaglaskog. Dito pa tiga po nga agpakumbabal tayo managbasol. So sa dason ko dyan dason ko dyan kitong destot maasas tayo parabor kasi tan samak na naposyos. Hadya ko may kabul na pa yung kitong destot. Amo tayo nga niya po Diyos kata managparabor kadagiti managbasol kadya tayo nairaman di managbasol pinaraboran na tayo inayat na tayo. Kapag dito kamati panunutan tayo tatuhan tayo malumastod. Oray nga doon nagbasulan dagiti Israelita, inayaban pa lang niya po Diyos isuda nga espesyal nga tatao na. Oray do tayo nga namati kini Jesus Christ, kat inayaban na tayo nga santo. Yung papalian ng takay. Oray pato si 2 Corinthians chapter 5 verse 21, kata haji kwanto. God made Him who had no sin to be sin for us, so that in Him we might become the righteousness of God. Si Jesus Christ kata singan nanbali na magusulat ngumuan singan skatoy magusulat ngumuan skatoy Yeshua sa mamiling katon righteous si sama na napasyos atagpay so man so tikit kita niya po Diyos kada tayo nga namati tingkuan na kat hanga jay kinatao tayo maligat jay righteousness ni Christ so nga iso nga niya po Diyos kata tipanang kita na tayo kat santo tayo, gapo tayo tikit-kita na righteousness ni Christ kada tayo nga namati kung kuwana. Kuna 19 verse 3, magatatay. Yes, He loves the people, all His sins are in your hand. You sit down at your feet, everyone receives your words. Sabay pamata, may shock itong mo dyan, everyone receives your words. Tunggal man sa kada tayo kumakat, tanggapan tayo, jay sasaw niya po Diyos. Tinabanor at tawid da kat isaon niya po Diyos. Dito iti nang mangtad iti hosto akasapwalan da. Dito iti mangibaga kan mangiturong kadakwada. Oray no nagpintas ti tawid dagiti Israelites nga kanaan nga ited na kadakwada.
Oray no, dito yung lugar kat pananakat it is flowing with milk and honey. Ngam ti kapapatgan pa ilang tawid dagiti Israelites kat dagiti sasaw niya po Diyos. Oray da tayo na. Ti kapapatgan pa ilang nga tawid tayo, ngo mangisuro kada tayo, mangiturong kada tayo sasaw niya po Diyos. Oray no nagpintas ti lugar tayo kas pangarigan, di lugar tayo kata kaslahan nga makwati flood, you know, safety iti angin na po na tayo, oray no kasla safety tayo amin, ti kapapatgan ta nga intent niya po Diyos nga para kada tayo kat dagiti sasaw na. Dagiti bendisyon niya po Diyos para iti sang kamay sa nga tribu ti Israel. No? Sa gaysa nga tribu ti Israel, kat naisulat di verse 6 nga verse 25. Sinasakit ko ngayon, ang iman namin, sinasakit ko ngayon, blessings din yung panto siya kada tribo. Yung marami natin sa akin dyan na si tribo ng Levi, si tribo ng Levi, skaray tribe dyan na priest, skaray tribe dyan na man priest, man din dyan papashi, padi. So di nagbalin nga papadi. Kata dagiti papadi, ada nga iti bado ti padi nga maikabil ti barokong dyan, nga dua nga nanipis nga bato. Ti awag ti nanipis nga bato, kat Purim ken Tumim. Purim ken Tumim. Dito iti susaran dagiti papadi, ang mangilasin iti pagayatan, o mangilasin iti pagayatan niya po Diyos. Hota, baro siya nga dyan warin palaw siya dyan siya sa bato. Kung sa ni priest irajay, dyan mga tah ni will na napasyos. Kakamtan mga tipsing siya, ng sa pasyos ilan nang i-design ng tan. Kita maumog din dyan mandagaan, dyan mong sabi sa bato, ipalaw tayo sa will na napasyos. So ni priest bangat hotan ng tan. At hadya ira, at mga panamnam, so nang tayo Israelites. Dito pa iti mga ipalagip kadagiti papadi nga dakal ti responsibilidad amang isuro iti sasaw niya po Diyos kadagiti tatao. So tasyon bato dyan na Purim ken Tumim kata isot ti mga ipalagip kadagiti papadi nga dakal ti responsibilidad mga mangisuro iti sasaw niya po Diyos kadagiti tatao kadagiti Israelites. Dagiti papadi kata inwaras niya po Diyos. No sumangpot day promise land tata iwaras niya po Diyos ida dagiti papadi iti intero nga lugar da tapno dagiti papadi kata surwan niya dagiti tao iti isasaw niya po Diyos. So makita tayo iti kinapatid isasaw niya po Diyos dagiti papadi kat isuti usaran da isuti responsibilidad da talagang surwan dagiti tao. Iso nga, di may isang padi idi, nga ganito Ezra, kata iso ti inaramid na. Tisaw niya po Diyos ka talaga nga inbiyag na, inpanbiyag na, inaplayan na, itibiyag na, dagin siya sasaw niya po Diyos, tapos insuro na, kadagin siya tatao. Tamo na nga ti responsibility di may isang padi, kata isuro na, isasaw niya po Diyos. Ngayon po na niya po Diyos, di tayo papadi niya po Diyos muklan. Di ba? Pananay iti 2 Peter chapter 2 verse 9 nga datayo kat royal priesthood niya po Diyos. So no datayo kat papali niya po Diyos di isuro tayo mo ti sasaw niya po Diyos kadagiti daduma. Debindisyonan ti tunggal maysa tribu ti Israel iso nga mabalindan aganason ti kinamayat ti daga ti ayat ti maysa ken maysa ti napintas panagbiag kan iti panangaywan niya po Diyos. So, inubat siya na the blessings ng Apostles, babanso ng Moses. Pag-iman, kumulin, tinasan siya. Dugad din niya na Apostles ng Skara. Tinasan siya, relationship siya kahit sa Israelites. Tapos, tinasan siya, pangadyuanan ng Apostles ng Skara. Tapos niya po Diyos, matlang, timang iti pigsada. Pigsada ang mga ramid, iti kayat na. Kaya niya po Diyos matlang. Sa oray na tayo, ang salat tayo magta, nga tapno maaramid tayo, dagiti kayat na aramid doon tayo, kasapulan tayo iti pigsa, nga agapo niya po Diyos.
verse 26 to 29, tiragsak dagiti tao niya po Diyos. Verse 26 to verse 29. Mablin mo na yung mabasan niya. 26 to 29. There is none like God, O Joshua, who rides through the heavens to your help, through the skies in his majesty. The eternal God is your dwelling place, and underneath are the everlasting arms. And he thrust out the enemy before you and said, Destroy. So Israel lived in safety, Jacob lived alone, in a land of grain and wine, whose heavens drop down dew. Happy are you, O Israel, who is like you, a people saved by the Lord, the shield of your help and the sword of your triumph. Your enemies shall come fawning to you, and you shall tread upon their backs. So, edi pagkasyang ni blessings din inahanan na po siya sa miskara, uban so ng Moses, kat insabi na ito kata imdeng dyan na pasyahan siya. So, ta imdeng dyan na inahanan na po siya, nung ta blessing siya, nabiyay pa ito dyan, saan man at ti material na bendisyon, ti pagragsakan da, nga naragsak da, gapo, taada niya po Diyos, iti ayan da. Waray presence niya na po siya sa miskara, skate tapapatkan. Psalms chapter 90 verse 1. Waray mabasa niya, matang dyan maipim tayo, verse 1, Psalms 90. Oray nung nagado ti blessings nga awan tayo, no awan ti presence niya po Diyos kata kasla, awan mo lang ti ganas na. Han lang ang kasla mo di ka talaga na han tayo nga maganas tayo jay. Psalms chapter 90 verse 1. Pakibasa. Tani Moses matlang tanang isurat dito eh. Lord, through all the generations, you have been our home. Mas na isopia talaida. Niya po Diyos matlang. So no sa Diyos wala sa nan sikara, sa Diyos makigubat sa nan sikara. Sa Diyos mga sasunod sikara. Haman sa Diyos din siyos tayo. Talaga na sikatoy as a presence to talaga na sikatoy may kan ni imdeng tayo ni walay. No salat-sulat kayo, no katungtong yun niya po Diyos, naragsak kayo ata. No katungtong Diyos sa Diyos, no masasjoy presence na Diyos, happy kayo ata. Dahil sa kitong ata. Sikatoy pina na Diyos, di masasalat tara Israelites. Ano na, saan nga ti kaadu dagiti kalaban ti nakabutbutang para kadagiti Israelita. Ngam kit di ti panang adayuda kaniya po Diyos. Kani ti panang surod da kadagiti agdayday iti Diyosan. Say dili karo sunod tayo Israelites alibin sota kalaban siya dyan siya kalapasiya nam say dili karo no siya wiyan sa Diyos. At hajay warning sa nins kato dyan mo. Isang warning nasa tayo na kay. Dito ti warning kada tayo amin. Nga saan nga jay virus nga umay kada tayo ti kabutbutan. Haan nga jay famine nga umay to siguro kanta haan nga jay kabutbutan ngam ti kabutbutan kada tayo nga anak niya po Diyos no da tayo ti umadayo kaniya po Diyos. Mas delikado, mas narigrigat no da tayo nga tatao na kat umadayo kaniya po Diyos. Nga wala na digit sa Israelites kata no umadayo da kaniya po Diyos tapos agdayo da iti Diyosan digit ti Diyosan ti dadu mga nasyon. Mas delikado, mas narigat tila amon da iti iman niya po Diyos ngam jay makikita na kalaban da. No kay ituloy tayo i-imot lang sa section tayo in chapter 34. So may kita nin siya, ituloy tayo lang, okay. Putulan tayo nin siya. Hashtag day blessings na po siya sa mga Israelites. Sa naman dyan, blessings na po siya sa mga Israelites at so the presence to, tan so ta asal tumag lang. At ito po madiklikan, hajay kata pating pasayang dyan naman tayo ay sa kabadikan dyan, blessings na po siya so presence to sa mga Israelites. At hajay pianong Moses din request ang tipikan ng Israelites dyan, pata presence to kata kasapulan siya ni Ulay, siya panbiyag siya. Kaan ka naman ito'y kalaban din ang sabi sa Nskara, nung walay presence na po siya sa Nskara, ang siya kabaanan ng kalaban siya din ang abak sa Nskara. Tapos siya po siya mismo, ay makiliban sa Nskara. At unan tayo
bansyan mo, mapagdaan niya po Diyos, magkadagiti adipan niya po Diyos, maglang. Oray digiti exercise niya po Diyos, kasapulan niya mo nga mawarningan. No, ada ti blessings niya po Diyos kadagiti Israelites, ada mo ti warning na para kadagiti adipan na. Kadagiti adipan na maglang. Iti last chapters ni Deuteronomy, ti panakatay ni Moses de sentro anay baga dito'y naudi a kapitulo iti Deuteronomy. So no kita nasun jud radyo verses siya kat may pagkat ni katinan Moses, may pagkat ni katinan Moses irajay. Ni Moses kat amo na nga dandanin oras lang ti orayin na kat matay isunan. Amo na di at amo ni Moses nga ti mapasama ken kuana gapu ta amo na nga ti ipapatay kat appointment saan nga aksidente. So ang tanan Moses ay say katay nito kat alibon aksidente. So di at appointment. Tapos na iti Hebrews chapter 9 verse 27. It is appointed unto men once to die, but after this the judgment. So dito iti panulutan tayo pamamat nga anak niya po Diyos nga ipapatay tayo kat umayto, sigurado naka-appoint diay. So kaya pagragsakan tayo, taamo tayo nga para tayo tatay, ada tayo iti iman niya po Diyos. Talaga nga iniiginan na tayo niya po Diyos. Nung tananog din si Moses, hindi nagtrabaho ni Moses malipod ni Jay Horeb, manu Jay Mount Sinai. Talaga nga pinadasan na tirigat ti agpastor. Ni Moses kata ti trabaho na ijay Egypt idi kata naglaka ta iso tat may nga prinsipe. So nagmayat ti trabaho na, nagmayat ti aramidin na, nagbayat ti respeto ti tao kin kuana kay pota ti daduma kata kasladen dani iso na nagbalin nga Piraw. Yung presidente ko mahal dito sa Pilipinas, kasladen dani nga kasjay pagbalinan na. Ngam gapo iti panangisakit na kadagiti tao niya po Diyos kata pinanawan na no nakita na ngay tirigat dagiti jay kakadwa na. Iso nga ni Moses kata nakita na ngay tirigat ti panagtrabaho ngam ijay nga sinuruan niya po Diyos nga maadan iso na iti panangisakit kadagiti tao. Tapa Bukudin, hanggang nagkumamay o di Egypt, mga odi ng tara Israelites, tapa tinaynan itong araw. Nang sinuruan niya po Diyos ijay Mount Horeb, iti panang aywan na kadagiti nasusulpang ng karnero. Si Moses kata tinudan to nga si Joshua dyan na may sadyat sunod si Kato. So masakbay dyan matay si Moses, waray tinudan to rin dyan na lead ng tara Israelites. Si Kato si Joshua. Si Joshua kata anak ni Nan. Waray pilosopo ni Man. Ay waray ni Man. Bunbun siya ng Pastor Rocky pagtoy. Moyo ka din nung sino ti tao nga awan ti makaanakin ko na. Tayo ko no? Ni Joshua. Ni Joshua kat son of Nun. Ni Joshua kata iso tinrain na-train ni Moses nga agbalin nga leader dagiti Israelites iso inbati na. So sakbay nga matay ni Moses kata adatin na-train na tapos nakita na nga ni Joshua kata talagang kabaalan na nga agpausar kaniya po Diyos nga mangilil kadagiti Israelites. Iso tiga po nga pinanawan na kata hinalan niya po Diyos ti biyag na. Ni Moses kata napanijay Mount Nebo. So manipod Mount Sinai, nagtrabaho si Mount Sinai kata nagdalyasap da manong tawon aging ka na nakagtunda ijay Mount Nebo. Ijay Mount Nebo kata pa niya po sige sa mga kan dito Mount Nebo. Isimang atin Moses ijay Mount Nebo kat inikan niya po Dios ni Moses iti kabaalan abang mangtanaw jay promised land. Ket nakita ni Moses ti kapintas jay lugar nga ited niya to Dios kadagiti Israelites. Ni Moses kathan nga nakagteng jay promised land ngam many years later nag-adu nga taon kat binadakan mo lang ni Moses jay promised land. Idi
nag-witness iso na nga ni Jesus Christ ini transfiguration ni Jesus Christ kata in mind ni Moses nga nakisab kani Apo Jesus ijay may nga bantay. So binadakan na maglang jay promised land. So nakita tayo nga ijay nga tempo kat hanga nakita hanga nabadakan ni Moses. Si Moses kata so ta alto imotok si promised land kata singan punishment kata skata result ni basol to sa naposyos. Dito ito resulta basol natin ni Apo Diyos hanga makagtang ijay promised land. Wala ni Moses ni Apo Diyos lumabalin kumakat kahit kumat nga makagtang ijay. Nang ibaga ni Apo Diyos hanga nga makagtang ijay. Yung makikita tayo ka dito inaramid ni Apo Diyos, naramid dito Anya ito basol na. Asin tayo karanin, hindi na minsan kata wala ni Apo Diyos ni Moses kata hindi nagre-read na ngayon, nagre-read na ito Israelites nga awan tinanong ngam tiga puno apa nga medyo maditirik na ni Moses idi kaputa dagi jay tataw kat nasusulpong gana unay tapos nakita ni Moses jay panang aramida nga iti sinan baka nga panada nga Diyos da kat talaga na nakaumat unay ni Moses idi taamo na nga apay nga iso kat yun iti sinan baka iti pulpundo nga Diyos kat napadasan niya iti kinapintas niya po Diyos iti biyagyo. Kuna niya po Diyos kining Moses, sige, ipan mo dagi jay Israelites ijay bato, dakal a bato. Kasaom jay bato. Si Numbers chapter 20 verse 10. Kasaom jay bato ket rumwarto tidano nga pag-inuman dagi ti Israelites. Nung tinaramid ni Moses ket na inumbong na dagi jay Israelites verse 10. Inumbong na dagi Israelites dito iti pana ni Moses. Kuna na dakayo nga sa susultong nga tattao. Apa yung masapol ayan nga parwaray ni di danong malipod iti bato. No kita nyo jay inbaga ni Moses kata hanga jay aramidin ti maysa nga humble nga tao. Iti Biblia kuna da kata ti pinaka-humble nga tao iti Tiralubong kat ni Moses. Say pinaka makumbaba dyan to o si Bible kata tan si Intero kat sa Moses ay si mahaingas na kinakumbaba to. Panto, except asa ng Jesus Christ. Siya dyan eksena, paano ni Moses, sunod tayo totoo. Si kayo nasulpang na totoo. Apay masapol pa ay langaya, dyan pagbuday mi siya nung siya ba to. Ang tumayin pa sa hanangay na nga ipakita, dyan parabor kang kaasin na po Diyos. Tajay pala niya po Diyos sige kasaon di ba to katurong wati ganun nga pag-inuman dagi ta Israelites. Tapno kitaan dagi ta Israelites kaniya po Diyos kat manangasi. Nga iti nga gundaway kat imbagan ni Moses kata apay masapol ayan nga parwaran dito danom dito nga bato. Singan si kara kadipuan ni siya no. Ari kun siya po Diyos. Hana nga ipakita nga niya po Diyos te kagapon di danom. Tapos tinarami ni Moses kat binaot na di bato. Oray no reward di danom nga naginuman dagi ta Israelites. Jay inaramid ni Moses kat hana nga tinungpan jay imbaga niya po Diyos. Dito ito pa na tayo karagladingit inaramid ni Moses idi. Isugay ang panatimay sa author, even in our strength, we can fall out of it. Oray kano nga iti, oray mo iti kapite, strength tayo, oray iti strength tayo, kat mabalin tayo nga, ag-fall. Angkin si Moses, sa strength to kat humility. Sa strength ng Moses, kat humble si katon to, nang fall si kato, siya dyan time. Tapos sa ipan to, apay masapulayan po buday, may siya nung siya ba to? Si kayo, so pang dyan to. So singin in kayang tibak na to, dyan si kato kalipuan niya siya nung. Dyan ito ipasas to kung ba, glory na nakosyos, parabor na nakosyos, sa si kara. Gusto nga, hadyo iban siya answers kato job. We can fall even in our strength, yeah? Mabilin pa to dyan man fall, siya hadyo. Gusto nga, balik naman iya dyan ban siya. Mabanti kasi kan parabor niya po Diyos, kat pakawalan na tayo, na nagbasulan tayo. Ngam gapo iti kinalintig na, kat ipalubos na, ngalaan tayo, ta resulta ti saan nga, puno nga inaramid tayo. Ni Moses, kat pinakawan niya po Diyos. Niya po Diyos, kat managparabor, managpakawan niya na, pinakawan niya po Diyos ni Moses, na your sins are forgiven. Ngam,
hana nga inikat di resulta di inaramid na. Di resulta ti inaramid na kat hana nakagtan di promise land. Hana mapadasan ti blessing ni Apo Diyos di promise land. No ba idi nauludi nga daw, nauludi nga tawon nga ada ni Jesus Christ dito napanijay nung sa baling nga istorya napananay jay nga jempo. So haji warning sa kata Diyos dyan anak na Diyos. God is faithful dyan man pakawan sa kata Diyos. Niya po Diyos faithful nga mapakawan kadag iti nagbasuran tayo. Nga ipalubos na po Diyos gapo iti kinalinting na ipalubos na nga aron tayo ti resulta ti naramid tayo. At nagkadot example niya po Diyos iti Biblia nga nagbasol ka niya po Diyos nga pinakawan niya po Diyos yung nilakanda ti resulta ti naramid da. Kas pamaka ni Samson, kas pamaka ni David. So amin dagi jay kata ada dagi jay nagbasolan da pinakawan niya po Diyos isuda nga nilakanda ti naramid ng ti resulta ti naramid da. Napay ni Moses ang naibasa iti sao niya po Diyos verse 5. Pakibasahin ka dito chapter 34. Deuteronomy 34:5. So Moses, the servant of the Lord, died there in the land of Moab, just as the Lord had said. So, natin si Moses, just as the Lord had said. So natay ni Moses gapo iti babaan may basar iti imbagan niya po Diyos. So natay ni Moses babaan imbagan niya po Diyos kat wala na dito'y pamamot ti goal tayo nga namati. Ti matay may basar iti sa niya po Diyos. Siya mamadjat mo dyan i-goal tayo dyan si patay tayo mo ali tayo na magpigan at matiket ka mo dyan ay base isa na po Diyos. Aliban matiket kabo ni rebellious act tayo. Nam si Moses kata nasas tayo ay even his failures, failure kata akin si failure to kata binangonan na ng Diyos and God used him the rest of his life. So inusahan niya po Diyos. Katita ka mo dyan, ano niya po Diyos. Natay ni Moses, anay basa itisahan niya po Diyos. So nagganas ko oray na tayo namatay tayo naibasa itisahan niya po Diyos. So, take ito mo, inagbasa siya na Diyos, how happy it is. Tapa, pada na Diyos, no matake ito, hindi spirito tayo sa na Diyos, welcome my servant. Welcome kayo. Kalibunan mo ito kito na boss. Welcome. Napatit ko niya po Diyos, ipapatay, dagiti anak mo. No, skata Diyos, hindi na tayo, singan kasasakit, kasasakit dyan, matay, kahit dyan mali, matay kito, singan, aliman matang dyan malat na nga, wala na precious in Psalms 116 verse 15, ang depan to. Precious in the sight of the Lord is the death of his sins. Ang depan to? Precious in the sight of the Lord is the death of his sins. Yeah. Precious. Abanol, napatid. Iray totoo na precious din mo tayo. Ngantoy ng banol. Gaputa, sabihin siya mas precious din, precious in katulid ka. So, yung niya, amo ni Moses nga matay iso na, ipapatay na kaduaan na niya po Diyos. Face to face na kanayon, iti panagbiag niya. At iso ti kapipintasan na mapasama. Nung itatanga doon daw ay nagpintas ti ada in the presence niya po Diyos. Nung ada to ti tiempo, nung namatay tayo may makadwa tayo to niya po Diyos. Physically, amin makadwa tayo niya po Diyos. Itiawan pagpatinggan na how precious it is. Precious in the sight of the Lord. Ibasaran. So, nakita tayo ti blessing niya po Diyos kadagiti Israelites. Nakita tayo ti pagdaan niya po Diyos kadagiti adipan na. Kadagiti example binubasaran para mat kadagiti adipan niya po Diyos. Napudno ni Moses kaniya po Diyos kan nakisaw iso nakin niya po Diyos kaslamay sa agayom.
si ipakitabdaban ng Moses o ng Aposyos, so tayo ipakitabdaban to kata akas friend, ipasing to, siya talagang kachan to, siya. At mamajat so tayo, nung tayo, style ni, imagine ng tayo nga, style ng Moses yung makitabdaban si friend to, so ng akas friend, so ng Aposyos, kata mamajat pa siya. Di ba no, wala friend tayo, kata tayo katin ka na sa ipakitabdaban sa sekarang, yung story ipasing ng Moses o ng Aposyos, makitabdaban kata akas friend. At kung na pa iso sumusunod sa kata Jonathan, kanto kata, you are my friends, if you obey my commands. At si Moses kata yung pati ko, ito katong panay pa na Aposyos, isa nga sa ipakitabdaban, ito kapakitabdaban sa ng Aposyos, kata akas friends. Friend to. Tisikreto ni Moses, at saan nga iti kinapigsana, wino kinalaing na, wino kinangato na. Ang kinangato ti Adam na. Hindi ka ti kinamanagpakumbaba na. Kaniya po Diyos, ada nga kanayon ti chimpo na kaniya po Diyos, dingdinggan na, ibagbagan niya po Diyos, kan sursurutan na ibagbagan niya po Diyos. Hajiray sikreto ng Moses na apay nga mamajat communication siya sa Aposyos ni Olay. Kanang nagbayad communication na kaniya po Diyos, kuna na iso natakumbaba na kanayon kaniya po Diyos. Tapos kanayon nga dati chimpo na kaniya po Diyos. Iso nga adat tayo hindi nga may nga disciple ni Christ kata kasapulan nga adat chimpo na kaniya po Diyos. Tako na nakata ni Moses kat ding na ibagbagan niya po Diyos. Hanga aliman mamasik ni sasab ni Ulay. Ding na ngayon niya ibagbagan niya po Diyos ng buwana. Tapos susurutan na. Susurutan na ibagbagan niya po Diyos. Sadya pa mga i-example tayo dyan, masas tayo sa ng Moses. Kanayon dyan umbaba sa ng Aposyos. Kanayon dyan na tuhaat ni Timpo si Aposyos. Kanayon dyan to kaito ng si Aposyos, kanayon dyan to katong pala, ikaikwa ng Aposyos sa kato. So, na may example ng Moses sa kato dyan naman. Imay sa pay nga nailasin na ni Moses, ay ayatan na, dagiti tatao, napas na po na ikadagiti tatao na. Tatao nga yung pangaluan na. Sa ay pa dyan, mapatang example sa ng Moses kata, so tayo totoo to, so nagkakait to, so tayo panguluan to, katalagang gusto mo itong pasira. Or by time dyan ang prayer ng Moses, sa kata, angkin mabiyak, basta mabiyag dira dyan, totoo. Hindi namin sa pananiya po Diyos ko ni Moses, pukawag dahil ito yung natatawag, gapo iti kinasultong da, pukawag isuda, so kataktik puli, nga yung po iti promised land. So kataktik puli baban itipulim para niya po Diyos ni Moses. Nagparin tumang ni Moses nga nagkararagan niya po Diyos ang mga aramilin neta. Uray mo siya tayo mapukaw basta pasang totoong dagito yung tatao. Grabe diya nga panagayat na. Uray nga iso tayo mapukaw basta hindi maisig dagito yung tatao na. Iba dito yung nanti bagay niya po sa Paul kadagito yung Hebrew, dagito yung Kailian na. Para na numabalin ko ma, tata, oray maawanan ko ma, basta maisalatan na kita Kailian. Grabe nga panagayat. Na oray iso natin mapukaw, basta maisalatan kita duma. So kahit dito iti biro kanya po Diyos, kadagit iti tao na. Hidakal na panagayat, kadagit iti tao. Sahay pa ni Moses pa ikat napas niya nga kararag para kadagit iti duma. So kanayon dyan, makararag si Moses para sa tayo totoo to. Totoo dyan yung pangulan to, yung panguluan to. Noon na naman hajiray gift na Moses, sunod tayo ng Israelites. Diyan kasi kada dyan mo. Masas tayo ay kinapas na to, sunod tayo totoo. Napas na naman praise na po siya para sunod tayo totoo. Kasalan dito yung lang din na arami dagijay Apostol City. Di Acts chapter 6 kata wala na kata di kita apostol kat isusuruan na di kita tao tapos kakararagan na. So hana kaya di kita apostol nga alaan di trabaho di kita mangiwarwaras iti relief kadi kita akin kasapulan iti tulong. So nga pa ni Pedro kata
han ko mga madadaan jay responsibility mi nga mangisuro adig sa saniya po Diyos ket agkarag para sa mi para kalikwada. So nga beto iti napastinak ni Moses. Adu awagas ti kaskastan niya po Diyos ang mangisuro kadag iti tattao na. Gapo iti amin nga tattao na ket inaramin na ang mabalin nga masuruan. Siya ka na klase tapos nga napasyos yung mga ilusyos ng skatadyo totoo to. Nagadong nga wagas ti usasaran niya po Diyos. Ikaskastan na mangisuro kada tayo. Numaminsan usaran na tirigat at masuruan tayo. Numaminsan usaran na tinado mga tao at masuruan tayo. Numaminsan usaran na ti sitwasyon at masuruan tayo. Wala na, gaputa inaramid na ti tao ang mabalin mga masuruan. Inaramid itunggal may sa kada tayo nga mabalin nga masuruan. Amin ka itong ublin matudan. Siya, naman? Amin pa sila napasyos din nga mag-tuts ka ito, Job. Kasi ang matudan ka ito, ama. Nagpukong po ba ito din man patusyos na napasyos? Shiwagas ito matlang. Perfect nga pagbasaran tayo kat ni Hesus Kristo. Ano adalan tayo ti biyag ni Moses kat ipalagip na ni Apo Jesus isa nga i-encourage na tayo nga biyag nga kas iti panagbiag ni Hesus Kristo. So perfect example tayo si Jesus Christ. Tapa amin jud in panbiyag to kat ang simpulos ito ng kulangan. Namasa tayo biyag ni Moses kata to pa ni pasa si biyag na Apo Hesus Kristo except luntanan nang ikadyangan to ni bakang to ni sahay jud ni mga extended biyag. So map na example nung kaganas ngayon naman asyalan ibiyag ng Moses so ibiyag ng Moses to pa ni pasa pan-portray na ibiyag ng Jesus Christ. Ingsto pinakumbaba to ingsto samak to grabe samak to so nang totoo sama ni life ng Jesus Christ. No man so nang skata job. So mapianton i-encourage kito sa panbiyag ni ingsto intanbiyag siya. Yung panbiyag na Apo Hesus Kristo, kaya perfect yung example tayo. At sa tabiyag ng Moses kat may pasas ni perfect life. Ano may pasas ni life ng Christ dyan, mapta nga mautoran. Mablinakan tayo ay si Jesus Christ kat God si kato, isang nagtayo kayo mautoran. Nam si Moses, too si kato. Dyan ings tayo. Nanbiyag si kato ni ingsto ipambiyag ng Christ. Andun si weakness to, kat na-overcome to ko tapa nantakumbaba ni Ulay sa napasyos. Oray, si Hebrews chapter 6. Si Hebrews chapter 6. Si Hebrews chapter 6, katsingan hindi nga siya ay life ng hindi nga niya author a life ng Christ so ng Moses. No ato na next Kristo, si Moses kat na anak ni Timpo ni Digat. Tapa so tayra nga ipabunbunura no tatay ni Moses. Ditangkan si Jesus Christ nung tanay anak si kato, nanto. Tayo mo ni Digat dyan, ipabunungo nung ta opisyal inganga nung tatay ni Christ. Tapos si Moses kata stay prinsipe si kato, si Egypt nung tinaylan to. Jaya ng Christ kata is center ni worship si heaven. So Christ is the center of worship in heaven ng pinanawan na jaya panagdaydayo dagiti angels ken kuana. Gapota pinanawan na nga imay para kada tayo. Ni Moses kata nagpakumbabay so na inayat na dagiti tao iso tinanabit mat ni Christ. So natinatay to kata ada ti pagkaingas ada ti similarities nga in pakita ni Moses iti panagbiag na ket nakita iti biag ni Christ. Iti John chapter 17 verse 4 puna ni Apo Jesus kata nilipas ko ti trabaho nga inted makanya panani Apo Jesus panani Apo Jesus. Ket oray ni Moses kata nalpas ti trabaho na iti nalpas ti impatrabaho ni Apo Jesus ken kuana. So, hindi nalpas tinarabaho na, sinublim niya ako Diyos. At niya pa sa Kristo, nalpas na tinarabaho na, nga mangisalakan kada tayo. Hindi na tayo, so na hindi cross. Talaga nga, inalana, jay lusa nga para kada tayo ko na.
nalpasan. So wala kayo nga santo. So sa perfect example tayo but si Christ. At tayo magibkan dyan na so the life ng Moses kat to panipasa si life ng Christ dyan man encourage sa kadto dyan man biyag ni santo. Yeah. Man biyag ni saint santo. Salamat sa na Diyos tapos katot si katoy God of second chances. Yeah. Si Moses waray time dyan ng fall to, but God, nanginangan talaga na Diyos ni chance to dyan na usal ni rest of his life. So sa Diyos talagang siya track ni na ulay likod siya way say mas ungkot pa eh. So, mas usalan pa na Diyos. Salamat sa na Diyos at masadyaw si kato. Let's pray. Salamat sa kami Diyos si kami Diyos din na mas magpasiya sa si kami. Salamat ni perfect dyan example din pasas mo sa kami nung tanong balik ang doon. Maniyama kami mo Diyos ni biyag din Moses din tulong sa kami. Tapi pasas mo Diyos kasinsiridad ni panserve to sa kami. Diyan si ito inamot sa kami Diyos. Pasas to Diyos dyan si kami Diyos dyan managparabot ang managkakasit ang mamakawag din Diyos. Salamat pa siya po Diyos kapag inas niya sa magmasunod sa kami. At ako Diyos, mula ka nakani tulong masunod sa kami sa isibayan nagpaisod dyan panbiyag mi pa at may pasas din kong nais kami Diyos mi ikatod yun ulit kaali o na ikatod o din mo ibiyag mi. Salamat ako Diyos at kayang masunod sa kami ama i-rejay at tulungan kami kari dyan na nibiyag i-rejay sa Amin siya yung patiyahan, may singaran ni Jesus na kami.